Hi! Welcome to my channel. So isa ka rin ba sa nag-iisip kung anong uulamin mo for today? So why not try this sweet and sour tilapia? Napakadali at siguradong manyaman. So let's start! So ito na po yung mga ingredients na kailangan natin for our ulam for today. So nakaprito na po ako ng tilapia, the regular way on how we prito yung tilapia. And then meron po tayong carrots, bell pepper, some water. Meron po tayong cooking oil, black pepper, cornstarch, sugar, ketchup, vinegar, soy sauce, ginger, garlic, at onions. Yan lang po yung kailangan natin for our ulam for today. So, naglagay na po ako ng mantika. Una na po natin usustay yung ating ginger or luya. Palabasin lang po natin yung kanyang aroma at yung kanyang flavor. After that, sunod na po natin itong bawang. Same with that, kailangan po natin siyang iluto, palabasin yung kanyang aroma at flavor. So ito po yung mga tinatawag natin aromatics, diba? Yung onion, bawang, luya, nagbibigay po sila ng aroma in the same time flavor sa ating mga niluluto. So gisa lang po natin sila. Medyo malakas po yung apoy ko para mabilis po siyang maluto. And then, nilagay po natin yung carrots. Julienne cut po yan. Medyo maninipis po siya. So, hindi nyo kailangan iluto na matagal. So, after maybe 1 or 2 minutes, okay na po. Ilagay po natin yung mga ibang sangkap. That is the ketchup, soy sauce, vinegar, cornstarch. Nilagay ko po dyan, pinagsama-sama ko na, and water. Kasama na rin po dyan yung sugar natin. So, lahat po nung kaninang mga sangkap nasa description box below. Lahat po yung pinagsama ko with water. And ngayon, lagyan po natin ng pampalasa, paminta, or asin kung kailangan po nyong lagyan. So, pakitikman po. Nilagay ko na lang po is paminta at bahagyang asin. And then, it's already okay. Pag yan, kumulo-kulo na po siya, pwede na po natin ilagay yung ating bell pepper. So, you can use red and green, but me, I'm just using red for today. Ayan po. So, ito murang-mura po to and masarap po siya. Para hindi laging prito, sarsyado, di ba? May iba po kayong pwedeng ihanda sa inyong pamilya. Hindi po sila magsasawa, di ba? And ngayon, dalawa lang muna po yung nilagay ko. So, ayan. Toss po natin sa sauce para kumapit po yung sauce sa mga pritong tilapia and ready for serving. Ayan po siya, di ba? Bagong luto, masarap pong serve sa pamilya. I hope you will give it a try. Thanks so much for watching. Kindly subscribe, like, and hit the bell button to be notified po sa ating mga bagong videos. Salamat po!